Hi guys, it's April 21 and kahapon birthday ni Mama, April 20. Happy birthday, Ma! Happy birthday po! Happy birthday po! So, palabas muna kami. Kita niyo Mama mo sa bukod siya. Sino yung mga yan? Friend ni Kuya, tsaka sina Ate Son. Friend lang ng ulam ni Pala ko. Family friend din. Doon. Kung nakita nyo kanina, nandun kami sa Adnoc para magpapalit ng gulong. Nagpapalit na ng wheels. Wheels ba yun? Hindi. Nagpapalit na ng tires, Simon, sa car. Tapos, nagpa-change oil na din and na engine wash na si Snow. Kaya, okay na siya. Tapos, medyo tumaas lang kami ng konti. Yung view ko is medyo tumaas kasi pinataasan ni Mon. Para kaming, naka 4x4. Medyo tumaas. Tapos, punta kami ngayon sa Lomi House kasi gusto kong gusto kong maghalo-halo kasi 'di ba nagkasakit ako. So, hindi ako nakakain ng halo-halo. Ngayon na lang ulit. And yan, feeling ko pumayat ako. Dahil magaling na ako, kakain ulit ako ng halo-halo. Simon din, yun ang aming banding today. Halo-halo. Dahil gawa ng halo-halo, di ba kaya ka nagkasakit na? Hindi. Kasi sa weather. Sa weather yun, mahal. Tsaka sa sobrang gym at pawis. Bahay na kami. And sarap naman yung halo-halo. Inubo lang ako ng konti. Konti lang. Pero syempre hindi ko pinapahalata kasi inaaway ako ni Mon. Sabi niya naman yan kasi halo-halo pa more. Doors na lang muna tayo. Hi guys! April 22 and magpapadjust kami sa Karama. Schedule for adjustment sa aking braces. Simon! Hi mga ka-YouTube! Dito na kami ngayon sa Karama. Tapos si Ems, pinababa ko na doon kanina sa harap pa lang nung building sa Dental Lounge. Tapos mahal kasi yung parking doon, kaya dito kami nagpa-park sa likod. Kasi doon 4 dirhams yata ang per hour. Dito sa likod 2 dirhams lang, kaya dito kami nagpa-park lagi. Eh yun, magbabayad muna ako sa parking namin 2 dirhams. Samahan niyo ako. Teka, patayin ko muna. Bayad tayo ng parking. Parking. That's it. Huh? Lagay. 1, 2 dirhams. Hop. Pag hindi pumasok, kiss nyo lang. Oh, di ba? Magic. Ticket. Pass na. Yan. 15.53 lang. Hanggang 15.53. Lagay natin sa harap. Kasi pag hindi nila nakitang nilagay sa harap, may penalty yan. 200. Let's go. Ito yung sa may likod na park. Kaya na tayo. Dito na sa loob, Jeps. May tao pa. Sinanood ko yung vlog ni Mon. Galing mag-vlog vlogger daw siya. So yun, alas 3 yung aming schedule. Waiting na kami na yung next. Sana matapos na bago magbakasyon. Yan. Ando na sila EM sa loob. Pasok na. Punta natin si EMS. Okay. Afternoon po, Doktora. Hi guys! Tapos na ang aking pagpapa-adjust. And white yung napili ko, pero parang pangit siya.
Kasi may part na naka-power chain tapos doble yung power chain. Kaya, ayun na, ditong heart, tsaka dito. Parang ang pangit. And anyway, 1 month din yung white na yun. Sana matapos na to. Balik ako after 2 weeks para sa follow-up. Yan, kain muna kami. Magpo 4 o'clock na din, di pa kami makain. Saan ba? Dito kami guys kakain sa Jerry's Grill. Kaka-open niya lang din. Malapit lang dito sa dentist namin. Dito tayo. Open. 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 Yes! Price range guys, 20 to 50 ganyan. Parang Pinas na yun. Ha? Yung rice po. Adobo. Puso rice ba? Order na kami. Order natin. Ang server namin si Kuya Kim. Shiny na pala ako. Ikot-ikot pa kami. Kasi naligaw kami. Ang in-order kong kanin yung adobo rice kasi na-miss ko na siya. Sarap yun eh. Ano ba tayo na? Oo. Kasi kadalasan, pag birthday yata yun ni Papa, doon kami sa Jerry's Grill. Umorder na lang kami ng parang inihaw na bagay sa adobo rice. Kasi yung adobo rice, parang ulam na din siya eh. Ayun. No oras na ba? Gutom na ako. Nag-IF na ako ulit. 2 days na yata. Simula nung gumaling ako, diretso IF na agad. So yun, okay naman. Hindi ako nagkikave sa food. Gutom lang talaga ako yun kasi alas 4 na eh. Dapat alas 2 yung kain, di ba? Yan. Hindi ba nakakairita yung ngipin ko? Pangit eh, puti. Galing mo vlog oh. Vlogger. Yes. Vertical vlogger kayo. Ito sa akin yung Jerry's Grill Iced Tea. 1 glass. Tapos kay Mon, lemon iced tea kasi yun sa'yo. Bottomless. Akin may bula. Yun yung pinagkaiba, may bula. Uy, mukhang fresh yung sa akin, man. Sarap po. Ano yung sa'yo? Mukhang powder. Hindi, joke lang. Hindi, may lemon. Ayun, oh. Kita ko. Yun, oh. May lemon siya. Ano lang to? Inano lang. Pinabula lang yan. Hindi ba yung lemon? Ay, wala. Ano lang, ice. Parang sampalok yung Jerry's Grill Iced Tea. Yun sa'yo. Patikim. Ito yung bottomless. Tikman natin. Sarap na sa'yo. Yung sa'yo parang iced tea nga. Yung powder. Nagmasarap yung akin. Nakaiba. Parang sampalok. Ano bang puso? Thank you po. Pwede kong buksan na, ma'am? Oh, sige po. Vlog natin. Inihaw na manok na lang po yung sila. Sige po. Ito yung ating adobo rice. Adobo sa puso. Adobo. Adobo sa puso ng saging? Hindi. Sa dahon ng saging. Tapos beef sizzling. Thank you, mahal. Yummers. Yummers. Thank you. Hindi ako diet. Pag zinom ko, kikita niyo yung mga tinga ko eh. May mga sabit-sabit sa braces. Anyway, masarap siya. Wala pa dito yung chicken namin. And yun, sarap. Makamis. Kaya minsan tayo pumupunta sa mga mga store na meron sa Pinas. Katulad ng Jerry's Grill, Jollibee, ganyan. Kasi namimiss natin talaga yung Pinas. Yun naman talaga. Kaya, nahanap din natin yung lasa, diba, nung nandun tayo. Oh my God. May mga bit din guys ng adobo chicken, yung rice. Ayan. Makikita nyo, diba? Dumating na ang ating inihaw na manok.
bango. Tayo sa Sir May natira pa kami na ganito. Kaboses daw ni Sir JR yung nag-ano sa serve. Yan. Gusto mo ilapit yung toyo? Ah, then, sarap ng inihaw. Love it. Hindi ko alam yung ibang inihaw kung masarap din, pero yung sarap. Sana lahat matikman ko dito. Gawa natin ang food review. Last bite. Sinawsaw ko na. Kinukuha na yung mga plato. Wala na yung plato niya. Plato ko na lang. Puro ano. Sinaid ko yung mga buto kasi sarap. Grabe. Share natin yung bill natin. 104. Okay, tapos na kami. Mag-vlog na tayo habang wala pa kaming music. Kalabas lang namin doon. Thank you sa amin yung mga staff. Ang babait ng mga staff si Jerry's Grill. Tapos yung isa si Kim, ka-bosses ni Madam JR. I-recommend ko sa inyo yung inihaw na chicken. Yung grilled chicken nila. Sobrang sarap. Basta, ano, medyo matagal lang siya sinerve kasi siguro fresh siya. I mean, niluto po siya bago i-serve sa amin. Na-distract ako sa teeth ko. So yun, niluto pa siya nung sinerve sa amin. Pero worth it naman yung pag-aantay namin kasi sobrang sarap talaga. Tapos every bite mo talagang sana hindi na ito matapos. Parang ganun yung feeling. Ang sarap, guys. Dito lang siya sa Karama. Yun o, katabi ng KFC at Pizza Hut. Tatam! So yun, dito na lang muna kami sa Burjuman Center mag-stay. Kasi antayin namin si Joy. Dala namin nga pala yung kama. Ayan o. Kailangan namin bigay sa kanya kasi patigas daw yung kama niya. So yun, medyo 7 PM yata siya makakauwi. Medyo maaga pa naman, siguro mga 5 pa lang, 5, 6, 7 siguro 2 hours pa kaming mag-iikot-ikot sa Burjuman Center. What's your favorite daw sa mga nakain mo? Chicken. Yes. Yung beef kasi mas gusto ko yung sa Tantang Zora na sisig. Ayun. Yun naman yung ayaw mo. Hindi, nagsasawa na kasi ako sa sisig. Lagi kasing nakasisig si Mamoy. Siya, pinagko-compare niya lahat ng sisig. So, laging sisig ang kanyang order. Ako yung konti din yung servings. Ayun, medyo ano daw. Para sa ating food analyst, medyo konti daw po yung sisig. Gutom po kasi itong isa. Baka Gusto kasi niya yung price madami. nila magkaiba. Magkano ba yung sisig? Hindi ko nakita eh. Yun, pero ang bill namin guys is umabot ng 104. Dalawang ulam lang yun. Dalawang ulam, isang rice, tapos isang bottomless at isang 1 glass. Yun lang. Pero umabot siya ng 104. Whoop, 30 dirhams lang. Sale, diba? Sukat tayo. Bagay din pala to sa magkadugtong sila. Short and top. Ito niyo yung braso ko. Hindi siya nag-message pero alam ko kung saan siya hahanapin. Saan na siya? Yun no? Sabi ka na eh. Unggoy ba yan? Akala ko tarsier. Ganyan no? Ha? Ganyan no? Ganyan. Paano? Sige. Sabi mo eh. Baka na. Picture ako. TV. Ganto. 1, 2, 3. Tama. Hindi mo naman sinabi, may baliktad yung bag mo. Oh, ano ba yung dala mo?
9 West? Dito Kenya 9 West? Ano to? Ano? 9 West. Dito 9 West. Ano? Long jump to. Long jump pala. Wow. Long jump. Share tayo. Share muna kami. Asar si mo sabi niya, ano ba maganda dyan? Ganun talaga pag Instagram, mahal. Kailangan kahit saan. Tung vlogger natin eh. Ano eh, patience eh. Maiksi eh. Yung patience ng vlogger natin. Maiksi. Diba? Cute guys, so parang pusa ni Sailor Moon. Hagabol. Ang pusa ni Sailor Moon, hindi ko alam. Cute. Dito kami sa CB Vogue. Ano si Black Mask? Pareho lang. Yan o. Cute. Tapos na kami sa Daiso. CB Vogue naman. Gusto ko mag-try ng mga products na hindi ko pa na-try. First time namin pumunta ditong side ng Burjuman. Yung business tower yata to. Ngayon lang kasi. Ayan o, tinan mo. Pang Instagram, mahal. Oh. Tinuturuan ko si Mon kung paano mag-Instagram shot. O, diba? Meron na akong pang Instagram. Oo, kahit ano lang. Ganito lang. Post lang. Huh? Sabi ko, pag may double chin, sasabihan niya ako. No, kanina yung bag ko nakabaliktad. Let's go, let's gala. Ganda. Ano? Anong shot? Instagram shots? Oh, ano masasabi mo dito? Okay lang. Ha? Ano pa siya, deads? Kanina mangha-mangha ka eh. Energy. Tapos ngayon okay lang. Siyempre, ngayon lang tayo mo ditong side. Diba? Baba. Ha? Nilalaglag ka naman agad. Ikaw yung nanglaglag eh. Kanina super appreciate ka. Ang ganda. Oh. Wala lang tao. Follow me on my Instagram story, Ems Delamido. Minsan gusto ko na nga palitan yung Little Miss Ems eh. Kaso si Elmark tinatago kong Little Miss Ems. Hindi ko mapalitan dahil dun sa'yo, Elmark. Salamat sa Little Miss Ems? pag-support ha. Ha? Miss Ems. Ah, Miss Ems. Hi, Miss Ems. Please subscribe to my channel. Ginaganon ako ni Elmark. Eh, minsan gusto ko na palitan yung YouTube channel. Salamat, Elmark, sa suporta. Tan. Nawa ka na. Kita mo sa kanya. Yan daw guys, para hindi tayo maligaw. Burjuman. So, may dumaan sa likod kasi. May isa pa. Bumili kami ng fresh lemon juice sa Charlie's. Sarap. Oo. Lemon na lemon siya. Dito. Charlie's. Magta-try ako ng mga products from Daiso. And next time na yung Simivo, Daiso muna tayo. Bumalik kami ni Mon para ma-renew yung aming ticket sa car. Kasi expired na. I mean, magbabayad na kami pag nagtagal pa kami ng medyo matagal pa. So, dito tayo sa Daiso. Let's try some products. Try tayo ng products din. Gawa tayo ng review. Try on. Ayan, sa mga nagtatanong, may ortho wax din pala sa Daiso. Tadaan! Nakabili na ako guys ng product from Daiso and full bath ay low bath na ako and wala na akong space ng memory. Kaya bye-bye na.